Ayan po, so good morning. Wild truck 2.2 engine. So ayaw daw mag-start. Ayan, 2.2. At ang history nito ay matagal na po siyang standby. So ang ginawa ay pinalitan ng panibagong battery. Ayan, panibagong battery. Ayan. So ngayon papaanda rin po, at ngayon po ay papaanda rin natin to. Yan. So jump start po kami para malakas yung kanyang battery. So iniikot po namin yung kanyang crankshaft. So wala namang problema doon sa kanyang crankshaft. Ayaw naman siya na stock up. So moving po yung kanyang crankshaft. At saka dito sa kanyang camshaft, so, tingnan namin dito, umikot naman siya sabay dito sa kanyang crankshaft. Yan, makikita naman natin dito yung kanyang camshaft. Yan, kung umikot or hindi. Sorry. So ngayon papaanda rin natin. Go. Yan, so bago na po yung kanyang battery. Wala yung sangit. Okay. Okay po, so naka-neutral po yung kanyang safe indicator. So nandito ay naka-park naman siya. So ibig sabihin po ay mayroong problema dito sa kanyang safe. Kinakailangan pa tingnan natin. So ngayon, so naka-neutral po siya. So pwede po itong papaanda rin, neutral or park. Yan. Start natin kung umaandar ba siya. Ano? Start natin. Ayaw siya mag-start. Okay. Okay, so tatanggalin natin yung kanyang dry belt. At start natin ulit. Tingnan natin kung ano yung bakit siya parang mahina yung kanyang ikot ng kanyang crankshaft. Okay, tanggalin muna namin yung kanyang dry belt. Okay, so tatanggalin natin yung kanyang dry belt. Tingnan natin kung bakit siya wait. Ikot naman siya dito. Gahig yun ang compressor sir. Matigas? Yun lang. Kita na namin yung problema guys. Compressor yung stock up. So tingnan natin ulit. Paanda rin natin kung umaandar ba siya. So confirm po natin yung compressor po ang nag-stock up. Okay, so papanda rin natin. Wala na siyang dry belt. Yung so, papanda rin natin. Okay po, so nandito na tayo sa driver side. Paanda rin natin. Ayan, so umaandar siya. So ibig sabihin may nag-stock up po doon sa kanyang mga pulley. So tingnan natin ulit kasi yung inikot lang po namin ay yung kanyang crankshaft at saka camshaft. Okay, off mo muna. I-off mo muna. Okay. Yan. So may possible po nga na nag-stock up dito. So ito movable goods dito sa kanyang alternator. So ayaw siya maikot. So dito naman yung bearing niya sa kanyang dry bolt tensioner. Okay, goods. Umikot siya. Dito naman sa ilalim umikot. Dito ito yung kanyang idler bolt idler. Okay, umikot din. So ito yung kanyang fan. So movable. So dito tayo sa kanyang water pump. Yan, movable yan. So ito yung last natin na option. So doon tayo sa ilalim para maklaro natin kung umiikot ba siya yung ating pulley ng kanyang compressor ng kanyang air condition. Yan. Okay guys, shout out kay Judd the Sniper 160. Yo, bilis. Ayan guys.
Motor ka na. Ayan guys, so confirm natin na yung kanyang pulley ng kanyang compressor ay nag-stack up. So yung dahilan po kung bakit ayaw siya mag-start, parang lubat yung kanyang battery pag ini-start. So mahina lang po yung ikot ng kanyang crankshaft dahil dito sa kanyang pulley ng kanyang compressor. Ayan, matigas ikutin yan, hindi talaga maikot. Okay po, confirm na natin na ito yung problema kung bakit ayaw sa umaandar. So tingnan naman natin dun sa kanyang shift knob, kasi nag-stack up eh. So meron pa siyang another concern. Ayan, so okay na tayo dito sa kanyang starting system. Wala na tayong problema, maliban lang dito sa kanyang air condition compressor. So dito yung nag-stack up. Okay, puntahan muna natin yung kanyang shift knob. Ayan guys, so start muna natin ulit para makita natin dun sa kanyang engine kung mayroon pa bang problema. Yan, so maandar na po siya. So meron talaga siyang umiilaw dito sa kanyang cluster na battery, battery indicator, kasi tinatanggalan natin ng kanyang alternator belt. Ayan, umiilaw yun yan. Yan, umiilaw yan. So kasi tinatanggalan natin ng kanyang alternator. So nag-jumper naman tayo, so wala tayong problema dyan. Okay lang yan. Tara, puntahan natin. Okay, good yung engine. Okay naman yung engine. Tingnan natin dito. Walang blow by. Yan, malinis na malinis. Yan. Walang aso. Coolant, goods yung coolant. Yan, coolant. Dito, tingnan natin dito kung malakas ba yung kanyang uwid. Yan, malakas. Ikot na yan. Nang jumper tayo guys. Yan. Okay, puntahan na natin yung kanyang shift knob. So i-off na natin to. Yan. Okay po, so ito yung another problema natin dito. Ay nakapark na po siya dito, pero dito ay naka neutral position. Yan. Okay, so tatanggalin muna natin to. Tingnan natin. Okay, so tatanggalin muna namin to. Tingnan natin kung ano yung ano niya. Yan, tatanggalin muna namin yan.